Ayun, andito po tayo ngayon guys sa Capitol, dito po sa Dalakit, Katarman, Northern Samar. Ito po yung mga booth nila guys. Ayun, napansin ko ngayon parang madalang na yung mga taong pumupunta rito. Di katulad nung dati nung nasa loob pa ito ng Capitol ground. Ayun kasi nasa likod na po ito. Kaya madalang na yung mga taong pumupunta rito. At saka matumal na siya. Ayun po guys.